Hi guys. Ito na naman tayo sa Tuesday Hugots. Okay, Tuesday kasi ito yung time na ako ay nagmimisa and gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga thoughts no na na-share ko during the mass. Okay, kanina na pag-aralan natin sa salita ng di God ay ito yung si Jesus ay sinabihan ng mga tao sa kan sa kanya Oh, nandiyan ang mami mo, nandiyan ang mga kapatid mo sa labas. Ano ang sinabi ni Jesus? Sino ang aking nanay? Sino ang aking kapatid? Kundi silang gumagawa ng kalooban ng Diyos. Simpleng sinabi ni Christ, pero napaka-powerful para malaman natin ito sa ating mga buhay. Ano sinasabi ni Christ? Kapag tayo ay gumawa ng kalooban ng Diyos, automatic na sinasabi na tayo ay itinuturing ni Christ. Hindi bilang tagasunod, hindi bilang kanyang uh, kawan o kung anumang mga descriptions sa pwede ilagay sa atin, kundi kapamilya. Meron tayong relasyong pamilya. Kasi kung titinan natin sa relasyon natin sa Diyos, pwede tingin natin tayo ang servant, si Christ ang master. Pwede tayo ang tupa, siya ang pastol. Pero sa pagkakataong ito, ipinakita ni Christ, pinahayag niya sa atin na pwede pang mas mataas at mas intimate ang relasyon tayo ay kanyang kapamilya. Si God, oo, siya ang Almighty God, siya ang Almighty King, pero siya ay ituturing natin bilang Ama. Kung kahit napakaganda din ng panalangin tinuro sa atin ni Jesus, pansinin niyo yung opening pa lang ng prayer ni, na tinuro ni Christ. Lagi nating dinadasal to. Our Father who art in heaven imagine we can call god our father when we pray we see god as our father ano impact nito mga kapatid kapag tinignan natin si god as our father and we are his children we are saying to god meron tayong relasyon dad god Tatay kita, anak mo, ako. At tayo na nakaranas na pagmamahal ng isang ama, tayong mga anak, di ba? Alam natin na kapag tayo lumapit sa ating ama, hindi niya tayo itsapwera. Dahil damang-dama natin ang pagmamahal na ginagawa sa atin ng ating mga ama. How much more si God the Father And sa panalangin yon, pwede naman ituro ni God, ni Christ na, O Lord God Almighty, who art in heaven. Hindi eh. Ang itinuro ni Christ sa atin is tawagin natin si God, Father. Dahil makita dapat natin ang relasyon natin sa Kanya ay tayo ay Kanyang mga anak. Si God ang ating Father. At kapag tinawag natin siya, we see ourselves as the children coming to Him as our Father. So ano ibig sabihin nun mga kapatid? Kapag tayo ay lumapit sa Kanya at merong hiningi sa Kanya, alam ni God the Father ano ang makabubuti sa atin. Higit pa doon sa hinihingi natin ang ibibigay niya sa atin dahil ano yung best, yon ang ibibigay niya sa atin. So sa pagkakilala natin, sa sarili natin, oo, meron tayong mga apelido, meron tayong sarili mga pamilya, buhay, ganyan. Pero more than that, magkakaisa tayo dahil tayo ay tinaguri ang anak ng Diyos. Isang pamilya na ang ama natin ay ang Diyos Ama. Awesome yun. Kasi maring minsan, tinatanong natin, sino ba talaga ako? Ano bang aking pagkatao? Ganga na na-mention ko last time. No? Ito ang nagpapatunay ng ating identity. Tayo ay tinaguri ang anak ng Diyos. Meron tayong relasyon. Okay? Kung tayo ay master-servant relationship, Anong relasyon ang nag exist doon compared sa father-son relationship? And itong powerful. Wala tayong dugong na nanalaytay na naggaling sa Diyos, pero tinuring tayong anak. Pero alam natin na tuwing Eucharist, tinatanggap natin ang dugo at katawan ni Kristo. At sa pagkakatong yung buhay ni Jesus ang ibinubuhay natin, ang tinatanggap natin para sa ating mga buhay. anuman man sitwasyon ang pinagdaanan ni Jesus, hindi man lang siya natinag. So, ano ang hugot natin? Meron din tayong maring mga sitwasyon na pinagdadaanan pero dahil may buhay tayo ni Kristo sa ating mga buhay hindi rin tayo matitinag we will not be shaken we will not be moved because of the life of Christ in us sa panong ito sabi pumapasok na naman may bago na namang strain ang covid-19 people are living in fear not with us because we have the assurance that God's light is in us. And how God will continue to preserve us, how God will continue to protect us because we are His children. So yun lang, mga kapatid. Have a great day. It's Tuesday who got with Stevie. Bye!